Pagkasalita ni Marlon nga napauluan, respeto. Dear Manong Nemi. Ano ta ko na yun, nanang? Nabigla ak, Manong. Ket gulpehmet yung pa nagsaludsod ko. Pakiulit yun man. Nakalawlawag, anak. Anak ko. Ha? Marlon. Girlie. Inagtrabaho dyan abroad. Ana? Kalpasan nga na tayo ni tatang. Panawan na kami. Ninakit ni nanang na yun. Nakasayan tayo ti maysa. Tawan ni tatang tanatayin. Madamatay pa lang gagladladingit. Tawan pa'y makatawan na. Isa kay pumanaw. Sino pa karoon ti kaduaming agkapsat dito balay? Tamang puteng kay hadi. Nanang, ada ako niti first year college. Irinto ta ni Girlie, senior high school. May sakon nga baro. May samatang nga balasang isuna. Ket, no kumada kay kumapelan ti elementarya akit iso. Ngamdadakal kayo. Amo yun nga aywanan ti bagiyo. Amo yun nga trabahuan, di ka tinasikan nga trabahuan nyo. Iso nga kunak nga awanin ni tatang nyo, nga panaka-breadwinner tayo. No, may bus na ti, may ininot nga may bus nga abuloy. Pakalan tayo nga ti pagbiag tayo. Pangalak ti pagpabasak ka na kayo. No, sana kang abroad. No, sumrekak man ti trabaho dito ay, ano trabaho ko mga mabaling kanya? Servidura? Mabanagla ko tinatang tatsandaan, wano sales lady, wano labandera, wano katulong, manunat sweldo. Pagkasaan gumanay pa kada tayo, kakanin tayo. Tapa nagbasa yung aron. Anana, nagproblema ka, Marlon? Ano't problema mo, awanak? Kaya mo man nag-agsapol, ti para ka na kayo? Ngagkapsat. Allowance yun mapasa. Pagbayad yun ti eskwela. Sigurado ka din? Oro na heklaan ka na dyan. Plane ticket. Ngipawit na dyan, employer ko itangkong. Imbag kagitiagyaman kita, anak ko, atak. At dagayim ko nga taga Hong Kong, nga patatay nga Pilipino, DH, kaya at nasarakan ng employer. Nga mangalakan niya. Ana? Sige. Maramid ko anang arod. Maawatan kayo nanang. Awanin din tatang. Kita kayo at ipan nakaama, kita pan nakainami. No pa'y may kawakam to noawang ka. Maruwang tayo to anak ko. Di pa agun-uni nga minigarli si kanto pa'y agreklamon. Hang agun-uni dahi ta, madimatirik na nga panawan na kami. Apayan niya kami ti problema nung panawang kayo. Laman, iba kayo man. Kit, nakalalis tumot ng tawagan dak. Tadamot amin cellphone tayo. No, ti panunutan nyo kita disadvantages. Madi, ngayon no panunutan nyo ti advantage adak di Hawaii, adak di Hong Kong. Binulan na ngagpawid. Hanggang may siguradong may pawid ko, tagtrabaho nga rod. Agsakripisyo at nagtrabaho. Ngayon dito lata, awan siguradong itod ko kada kayo nga kwarta. Ngayon adak sa di Hong Kong, binulan nga sweldoak, ada sigurado nga ipawid ko kada kayo. Girlie, aguni kapat kami na. Manong, orayan at aramitan ta, santang may gawin ni nanang. Tila orayan ni nanang ita, no, maaywanan ta di bagbagita, kaya maaramid ta nagiti pagribangan ta. Ti kulak ni Manong, nga panakaikawa. Siyempre, mas dilutom. Baka di mo to amo agluto. Kaya nga minti kunak kada kayo di kahit, taumay kayo, tasusuruan nyo tagluto kanyak, kunak, nang naruna kayong kagerli. Yung malisto mo lang susuruan nyo. Habang nga adak pa dito, susuruan kayong agluto. Habang adak dito,
Susuruan kasi gagaling aglaba. Ngapi ko siya taglaba. Laban arwatan na. Sige, tulag kayo. Amo ganda ito pakakawaan nyo. Tanairom kay kanyak. Nga siyak tag-serbi ka na kayo. Siyak ti mangilaba ka na kayo. Siyak ti mangiloto ka na kayo. Siyak tagdalos. Asya kami. Dito iti problema no saan yung sinusuro dito nga trabaho. Idi ubing kay kumapailaeng. Tanakasadsadot kayo may. Gapo ka dita, nalaingak nga glaba, nalaingak dalos, nalaingak napinas tilotok nga, imas tilotok, di yung matin kayo tasusuro. Kaya di mo kami namnamayin nga gusto mapasama kada tayo nanang. Oo. Kinam, da kayo malat ng ibaga. Di tayo namnamain no anyat mapasamak iti masakbayan. Na tayo ni tatangyo. Di tayo namnamain, di kasta, ngayon mapasamak amin kada tayo data. Di tayo laamoy inton ka ano. Iso nga masapol, nga habang nga itakit agsaksakbay tayo. Natay ni tatangyo. Ita kasapulan nga madayuak. Kit no sinakbayan niyo kumata nakasurusuro kayo trabaho, di ako kumaproblema ita. Sige, yawanan, tiyadong pa yung asawa. Mayat kayo, habang nga Jack pa yung mapan, di Hong Kong, sursuruan kayo. Ano makanong girly? Iwan nang. Marlon, kapilitan na. Masapul nga labaan na arwatan na. Dalosan nyo kwarto yo. Dada may schedule ng dalos ti salas, di kusina, italawlaw ti balay. Wan, ti agluto, iluto na kanin na. Di magastaran kayo. Nasayasayat pa din nanang nukwa. Nung magngipawit kat kwarta, ingkam lang nga ng karindere ang tagluto. Masapul nga susuro nyo tagluto. So mayat kayo manuno saan, manipritang oras, sursuruhan kayo. No inton nung pumanawakon, nakasursuro kayo. Kasta nga rod tinaramid ni Nanang Manong, manipod ka rin ding aldaw, da kamin tiyamang laba iti arwatin. Kasusurod. Really? Manong. Laba man ti bato. Laba man tamor ko. Kita nalawag mo di ko na ninanang laban na arwatan na. Uri anda pa lang suna. Alam tatandanan ka. Pangalam mo tandanan mo, itandan mo kanya alaman. Aga po man laki ni nanang. Alaki din. Diyan suro raking ka. Barasam tamantalo mo. Tapos saan nga narigat tagblaba, kat sikat taglaban. Hangko nagmurmurag. Pati agluto manong name. Oo na yun. Dahil agluto ng lalaki. Kung kuna ka na, naka-schedule lang, agluto ti pangal daw. Kinisit ko. Nakadaroy na ito, pinakbat ko. Mahala ka. Tapos lang mo liran-rantang hanggang na imas tilotom. Nanang, nakarutip mabalin. Basta, no ubra ti babae, nintula tagerlin. Soglaba, sogluto. Tumulong aklatan ng agdalos. Bahala kayo agtulag. Bahala kayo ito, no? Panawang kayo. Idita umay sumarongkar da lulu kini lola anaganak kaniti tatang Manong. Da kami, apok. Silvia, ayan mo. Tatang, nanang, antak ti kusina. May da kayo sinarongkaran. Dapat hindi ka pulos agun-uni di kiti anak mo ya. Bing, ada ka dalulo kin lola yo. Ay, lola. Di ada kayo. Susuro di kito ya. Di kay agmano kada kami kini lola yo. Kasta ka dinuwa. Kasta man doon ka tibilbigil na dahil di tatang yun, umay kam dito eh. Malagiphan nyo, nalipatan nyo, tibilin ni tatang yun, umay kami. Kaya ano mo, may tulong, di mano-mano, lulo. At lang nga may tad na kwarta. Hay, Marlan. Bastos ka ah. Di mo ba yung mga respeto da lulo kinilulam? Halagmano kayo. Salsalud-sudak lang nanang.
No, anyat may tulong ti mano-mano. Ti amok nga mano, kat no, ninong kada, ninang kumagat, mangtad da iti kwarta. Kasla kumakakata kayo, lolo, naninong ka ninong mano man ninong, kwarta man ninong. Aya po, ububing ita na ya, talaga nga, babain nyo, no, respeto yo. Magbabain. Lolo, imay kakari dito, tapno, makangig kamat kastag magbagayo? Sabali, iti tiyempo yo, sabali mo ita. Apay ko maipanda yo, ti tiyempo yo, ti tiyempo mita. Ay. Apay kasta pa nagsugsungbat mo kinilolo ba ya? Babain mo, Marlon, ha? Nanang, ibagbagak lang, ilawlawag ko lang. No, idi unana, ket kastat aramidan da. Sabali ita. Wen, sabali idi, apok, sabali ita. Idi, ket nasisingpet kami, nare-respeto kami, itatawan, respeto yung agtutubo. Iya po, imay kayo dito yung no, mangigmidi kita. Agawin kayo! Marlon! Abay, anak ko, masurunak, di ta kayo manlangan. Surun ko, respeto, manuman, stadyon, bulok. Napana ko nang kalagitay para kadak, masurunak. Abay Marlon, dalulo ka ni Lola man. Kakaiso nang umay da pumasya. Imbas ko mga, ay apo, kramanan yung ba dito, liling tang sa bala. Dato bunga timola mi nga bayabas, papay. Kasi ko mag-expectare ka. Iyo may da isarong ka. Imamet, mano-mano ka da, respeto di magbagada. Paure. Kaya nagtungpal ka kumalatamad ka na. Di saan ka kumahan nakangag ka na kita mukhaya't amangag ko ma. Pinagsaw-sawa kita. Umay ka pa dito kasi magbagayo. Aba tunanot pa pa ni mamang mo. Nanang mo yung Hong Kong. Tsaka manam mo. Baka ito bigat, saka bigat. Wala na kalong yung plane ticket na. Siyempre yung the plane ticket na naka-schedule at flight na. Di ako ito mangungkit kan. Ore yung balbalog kalatatan. Kaya ore man pa danin nanang, okay lang man. Marami ko lang kahit ko. Ana, agkuti-kuti ta bulbulungan, mabali na yan. Talaga na sursurom timinuwa na yan. Napadasak lang. Medyo mayat matsika. Napaginumam. Hardlatan. Nalisto nga, mariknam. Matita beer. Gisbo ka. Sige ron, pagustuhan ka man. Ngim kinontrol ko manong name tamangan numakangagak kininanang numadlaw na. Marabing di sumangpeta. Nagapuan. Nandudani nang. Tapi kasta lang nga. Gurguri-guri na karot. So, medyo lumablabagat na ba ako. Propang. Kaya na yun. Huwag gayam, simang pwedeng dati ko, plane ticket ko. Tumbigatin nga pa Manila. Naglagipin nyo nga, nagribilin ko. Kangrunan na king kamarlon. Sikat inauna. Awan ti sa bali nga ramidem nun, mangipasnek ti panagbasa. Tumbigat, Lunes, king naman nagbasa. Nang, kasano ti kwarta? Magibati ak. Ti kwarta, nga allowance yo iti makabulan. Kalpasan na, sakbay nga maibos da itag, pauitag tuwan, palubos ti apo. I-message sino ka na, ano ka na dyan, control number. Kaya pagalanta ko Cebuana kada ta. Saan nga da kayo, ti pakaiturungan na. Hanata ko na yun Saan nga da kami ti pagpauwitan nyo? Dadat tulag mi katatatang kininanang. Tamay, uping kay pay. Mabali na yan. Adamat ID. Basta. Masapol nga makontrol ti allowance yun. Ano? Sinong ti receiver?
ni Lola yo. Anya? Di adada nga saan mabalin ti senior citizen? Siya kaya nga din nga ubing. Hanga mabalin, senior citizen nga rod. Alpasin ti decision ko. Basta ibatik ti allowance yo. So, nakalang allowance ko dito. Dahil bagas, pagbagasan, ang problema yo, gabot ta, punuwek. Sakbay nga maibos, adanton igatang yo ti bagas. Ti sidaan, ang tadat allowance yo, igatang sidaan nyo. No kahit yo tagtipid, di haki ko maggatang sidaan, nating kalat talikod. Kumatang kiti isang kilo nga tilapia, ta iprito yo, pagsagsag pa o, di mayat. Insurok na ang kinikerli. Talawag ka ni. Abi ka sa lang. Ay, katurog ka rin nanang. Sama tuminom ti arak ng loko. Agro ka man, nakmaturogin. Lukot toin. Nakainom ka ala. Nga nakainom. Masikit na taulok. Dita kayo. Napasamak na rod manong naming nga dududwa kam lang kinig Kerly dito'y balay. Agpinpinatudun kami. Kagluto manong, schedule mo. Tsak pinalpas dato yung panag-review. Kaya magsiyak mga nga tagluton. Tinasya at pa Ha? Adamat asadig nga karinderya, yung kailang gumatang ti sidayin tan. Nalpas. Ayos. Diba? Nangard kahit mo agatangin-tang. Kaya man din nadaraan. So nakaaduna. Katayo po na kasi data Dumahot ka itong tumatatidigo. Alan. Di mo na mo ramidan mo. Ika nakarod at igatang ko. Data pala kwarta Si kapila gumatang kita itong bigat sakton. Anong met? Ala, good day! Kapag na nagbingayan mi manong name Kenia, girly, tinaitad nga allowance mi. Sakam nga glut-lut. Papangkam na tatakarinderian. Di mga dakas manong. Nukas ta malpasan ti klase. Agtarosak yan ni Dani. At damat na naggam ko. Nga bilog. Pulutan na natkorangin Dani. Si Kamet. Bakit siya Kamet? Rurumay ito minum. Di mo kaya't? Saan man lang minum kit no adaka. Yung no awang ka. Diyak palagip ti arak. Kaya so na anday gatang si Kawit. Basbasa ka ta. Basbasa na kapadpada. Kito ba? Nasidsidap te. Agbasa. Panunot no. Kasta nga dainom. Pasarimat tumawag ni Nanang manong naming. Kumusta kayo? Gusto yun na. Dandali may ibos na allowance ko. Awang pa mga bulan na. Nangadog gasto si Balay. Balay. Nangadog paggasto sa eskwela. Ado nga amang tinted ko king ka. Marlon, ngam ni ading mo. Tanda ka ti college ka high school suna. Ado nga rito yung gastos. Ito na yung nagpawit ka. Nanang. Uyoy. So nga magastos si Suna at amunat uminom ti aragan di Manaw. Takali, darug ka gani. Ano di ko nanang? Nanang, ibagak tukin ka. Ito nung siyak titawagam. Girly, danugan ka. Nangig ko yung magamit. Kabsat mo, Marlon. Apit danungom ti kabsat mo. Hoy, nagluko ka yun. Apit, kabilim ni ading mo? Kabila ka, nung tilada ipulpulong na. At sabat kami madingan na ramay damon Marlon. Ang umpay makabulang ka toy. Ang problema kung ka na kayo. Nanang, ti panunutin nyo. Sapahin nyo ti magdati allowance mi. Ado magastos dito. Di kang pa igrut-luton. Damay. Mamang kamlatan di karinderya. Iso pa nga paggastusan na ta gasol. Iso pa nga inawan mi. Inabudno na. Oo, mga kam dito kakabaybay ka, di ba inawan ti pangalan mi, tumang tangkad. Tama nga siyang kaginaw. Kumusta nita, nadaros ka di man lang? Agdaldaros kayo ka di mat lang?
Awan danag nang, simbiyak kami, nyagot. Nim kinaputno naman ng name. Datuloy kwartok ti daldalusak. Kastamat ka ni Gerli. Naging gagawin di may isang Sabado, manong name imay ni Lula. Apok, adaak. Ay, ni. Apa man ka nakawar-wara nga nakarugrugit ti balayo? Ay, sasapo. Ano na kitoy? Nabayagan nga nang nanganan nyo. Timang tangkanan. Di mo taginaw. Tulukot ito yung napakitin. Umay dito yung ugungan. Anong kukuhin nyo? Tama na ta cellphone nyo, tisagsagitan nyo, kutkutingan nyo. Di ta arubay yung nagadungarot. Lola, respeto ng ibagbagayo. Respeto rin nyo. Ano kita po ko yun? Anong respeto ng ibagbagam? Apay mat agong ungat kakasta. Panagkunak, Lola. Awan karbengam nga umay mangungat kada kami. Nakasaysayat kami dito pagkatapos at takat yung mangungut kada kami. At akarbengam ka mangungut kada kayo. Gabot na saktilo lang nyo. Kilmadit aramid nyo. Di nakarkaro din nilulong nyo tumay dito. Padasin na to. Iya po. Diyos ko. Kaslasamit nga balay na ito. Agkaiwara. Di ko pa ang mga saplid. Ato pa natultulid nga. Ay, awang pa'y makabulan tinayo di Hong Kong. Kasi nararamidan nyo. Lola, sakbay nagpong tutak, pumanaw ka. Ana? Humay kongorod kita, no kumusta kayo, no anyat mapaspasamag ka na kayo sa nagpapanawan, o natagungungit kayo. Abi hungong danda kami, agpong tutak ko na. Uri bakbakatan ka, o respeto king ka, no kasta ka, natalokan! Nagbutang ti bakit mano, gabutikas siya pong tutok. Gabutadok lusak na layatan ng kay. Kasta o na ititarahin na tanang-ting ng rimuar. Alamano, gusto o na yung buteng ni Lula. Di na siya at na nagbuteng tap na awanin. Pudnuman kami ti kunana. Bitambat kami nagdaldalos. Nakababay no ada umay. Kaya ada umaya. Kisikaman kami. No? Manon nga daw nga sakta nagdaldalos. Saan ka pulos simublat? Si kamat nagdalosa na. May saka pa, ha? Laglagi pa inuna akim si ka. Hanggang sa paragsaom kanya. Huh. Sige. Alaguni ka. Panawan ka man lang ro dun. Pumanok pa ang dadtuin. Isayat pa, eh. Alright. Ay ka manong naming ni Lolo si Do Tinmay. At ayupay manong naming yung imbaganan. Marlon, Gerli, at ayun pawitan ni nanang nyo. Amo, dahil naman tinayong bagadamag. Hindi makastrekan ni Lolo. Mano akman, Lolo. Oy, Gerli, agmano ka ni Lolo. Agmano akman, Lolo. Lolo, agmano ak. Tama pa agmano kayo. Kaya napintas dyan ang ngigmikeng ka, Lolo. At ay pawitan ni nanang allowance me, di ba? Ay mapekasto iti luwaryo. Apekasto iti unang tibalay. Kanapa nga, nabayagan nga saan nga nasagadan ti lawlaw tibalayo. Ha? Di kayo mabain? Lolo. Tanangim, Lolo, tagsarita. Ang mga no. Sakti but-but kanyo? Ha? Hanggang ka po tatakdakal ti bagay, Marlon. Kat kabaylan nak. Ngayon padasin nyo sa angag No saan nyo nga dalosan taglawlaw? No saan nyo nga dalosan dito nagtibalayo? Saan kong itited ti allowance yun? Dita kayo. Ay! Lolo! Ana! Lolo, saan ka? Ala, agsubliak to.
Ito pa nagsublik, nadaluston ti aglawlaw, kit nadaluston ti nagtibalayaw. Di manong eh, si kapit namin manong, nakadado yung schedule mo ngamin sa ngagkuti. Ito pa lang sa umit. Ano, nagtumpal ta na. No, maalat na itong di allowance sa agad, di handot naman nagdaldalusin. Nagpintas kami titulag ta, nagsinublat ta. Di kami nagtumpal siya nagpabusuyam. Nakadado pa yung amurang mon. Kaya ano dan to allowance ko, akit aglabaam to, di kita ruwatek, tanda ng kanto. Tsaka yan. Pwede kumap, tsak masapol ti kwarta, dan allowance ko. Pahala ka, awan to ti suot mo. Kapilitan manong, nagdalos kami. Ora al daw, matbatuon. Di ti karoba mi akit. Anda kayo matgayam. Kunami lang no awan tao dito nga balay, takas lang nagkapakira na yan. O bibiyang yo. Daw anak kami na. Wala ni nanang yo. Kastamatan, marami din ulit kayat yo. Hoy! O bibiyang mo! Lapadasan pa na guri, umakadrobantan. Awan respeto, mitiin inaw ng sika, barok. Sika, akong bibiyang mo. Respeto. No, muna kami respetaran na kita. Akong bibiyang mo, no, ako magbibiyang mo. Di talat kahit mong pinagdalawas laman. Hindi makadalos kami ng kirapo. Makabanog. Si kantumit ngamin manong. Papalon na. Lalaki tam. Ano ngamin manong nagtungpal ta? Nagpinta si tulag. Ag sinublat ta. Ura ta santa mo tan ngaglutluto. Basta adalag allowance na mapadalat tamangan ta karinterian. Han? Mabalinta pa yung inutin. No? Mesa lang nga order. On hap. Hantamat unay makaadot pakad. O nakapimpintas. Laban arwatan na. Dalasan at kwarto na. Salas kusina kinaglawlaw. MWF kanyak. Si kamatiti CHSS. Kenduatit Sunday. Nakalawlaw ang saritaan ko ma. Sikat babae. So ang sikat mga ramit ka na kita. Italayan at timulungak. Tahan tumalak dalawans. Dito tumtengin ni Lulu anong name. Daldalosan. Baka ito umayak ba ng mangtad allowance yo? Agkabakira man ng taglawlaw. Lolo, kawanan ti adong sao, tinungpaldakan. Itad mo itan di kita allowance me. Dito ti para keng ka, girly. Inutan nyo. Panunutan nyo kuma, nga pagrigrigatan ti inayo deta. Ilalain nyo. Saan yung hangkay gumatang kada kita aon kasaskan na agatangin nyo. Ni manong lolo. Ikatang na ti Jean. Pagin inom kang barok. Lolo, lalaki dito, lalaki. Kinalalaki ka dito munot uminom ti arak. Bahala kayo. Basta, inutin nyo tano saan yung ininutin ti allowance nyo. Awan pa'y makabulan. May ibusyon. Awan pa'y hampay agpawit ni nanang nyo. May ibusyon. Bahala kayo. Anayan nyo deta. Iyanan nyo deta. Aging ka ngagpawit maninisuna. Nga, napimpinas pa no adda pa'y laang kwartayo sakbang agpawit apno. Awan problema. Dati matiko ka. Marlon. Si barutin pa pintasin ng awatan na baro. Kahit ko lang bilangin, nadagos lolo. Baka dagdakil kang ka, tadda ka ti college. Din sabot naman eh. Yanay mo Yanay mo. Manipurita, agkwenta kayo. Ano pet sa ita? Uno. Di into no uno manin, the next month. Isong to ti panakaitad na ti allowance yo. No saan nga madelay ti panagpawitin na nang yo. Ano ba nga minunta kayo? Ta kayo ti pagpawitan na. Ang ganda kami. Sabi nga, ka nga to buses mo raw.
Agsalsalod-sudak lang lolo. Apay nga da kayo. Apay handang idiretso kada kami. Ada dun sa amat ti. It-ited na kada kayo kinilula. Tapno ibagak kada kayo baro. No adaman sobra, ited na, para kada kayo. No anat ibaga di inayong ited ko kada kayo, isut ba ited? Di sobra na, iduldulin mi. Damat, damat pagkakitaan, di ko rin namin kinilula yun. Agtartarakan kami, agbangbangan kami. Ito, kas pagaligan ta, ramanan nyo mati kwartak, makala kayo di tate, igatag nyo ti ikan, mundo karne, nakunan na agad, tamat adakes. Han? Kang runanti amin anak ko. Ilalain nyo, ti pagbambanugan ti inayo. Imagine nyo laengan. Imbag kada kayo, tadda kayo, ngagkapsat. Adda kami nga lulo kinlula yo. Adda di kiti kakayem yo, kabagyan nyo, ngim ni nanang yo. Sala, makapulapul na, di kiti pada nga Pinay, no kasta nga, bakasyon, day off. Makamag-relax na ba? Ngem, di pa nagtrabaho ti inayo. Almost 24 hours. Panunutan nyo kasal trigat ti Tagabo. Nga mga nagtrabaho ti abroad. Iso nga ilala. Bueno, lo, doon ako sa... Naitid yun ti kwartami. Kawit kayo. Lipastos ka nga talaga niya. Una ta makaumaw mo ti kita papagayo. Amo mi tarami din may. Anong naskan pang ibagayo? Talaga nga ang respeto mi ti in-inaw lang yung sika. Iniyakit ni Lolo na iya. Style yun. Respeto. Habi nga kakastoy ka itan ngubing. Ne, muna ta. Ikumparar naman ti panagubing nan kit panagubing mi. Sabari, diya sabari ta. Iso nga pumana kayon. Agsubli kayo lang, lumangtad kami ng allowance pay. Kahit nung astamad nga tumawag ni Nana. Agsermon lang tamad. Nabasta ka nga di man lati pa nagbasa. Marlon, wanang, no problem. Nangangatulog iti grado. Banyo. Ta picture to. Ta ibsen ko kada kayo. Kahit among kadimat lang inutan ti kwarta. Nang, di man lang unak kat kwa. Di lang mabaling nga diretsuyo kada kami. Kanayunan nyo na naruna kanya. Ape, awang ngamin ti panagtalakyo ka na kami. Ape, dalulukin lola lang ti pagtalkan nyo. Kada kami nagkapsat, awang talakyo. Kahit no, agpadpada kayo, no si kakin, ni ading mo ti pagisenda, doon ang agastusan di gastusan ng agpadala. Mandulaan mat. Kaya tamang problema yung tapos saan nga umumay, dalulukin lolad to yung tiladang ibagbagada. Adong harod di kiti pulpulong da. Mamamati kayo ba? Mamati at uri di adak dita. Awang plus respeto yun kada kiti naganak tinitatang yun. Amo nyo, nasak ko ba tida anak da? Tsaka ipanubo sa kasi dyan. Ano si bibiyag ko man di amayo? Katkas na ipagpakita yun kada lulukin lola yun? Baka tapisin na kayo di da amayo. Kung respeto yun kada kiti inawanan da kayo. Kung respeto yun kanyak. Bagbagaan kayo, sabat ibagbagayo. Anya nga ito ni sarding ko timang ted ka allowance yun. Hindi tarantaw doon yung nagkatawa. Nakakatawa kami na ta-joke yun. Hinanang mat, angaw yun data. It's a joke. Sabi ko mga isarding yun, mangdad ka na kami ti allowance mi. Di ba? Anda kita para ka na kami. Kawan. Iso nga no, agloko-loko kayo. No diyo amot sao. Isarding kong tagpawid. Tabahala kayo ni tibiyagyo. Sana ka mamati, nanang, may turid mo.
Matiisam ka di ba't nga matay kami tibisin nga anak mo. Iba't patagda kami, di ba? Isut ka po nangarod nga dakantang agsakripisyo ka po kada kaming anak yo. Pare tinaran niya ka masakbayan mi. Gapo ta pagrebengan nyo dayta. Alawan, pagrebengak, no pagrebengak. Ngayon pagrebengan nyo mat. Iti mang tagibay na mangilala ka na kita nga kwarta gapo ta pagrigrigata. Agtad-tad ti luwak kada lingid ko. Pasaray ad dapat agtad-tad nga dara numasugatan nak. Kahit ko lang may sakit ti pa masakbayan nyo. Tikat kaado nga sarita ya, Diyos ko. Alan, kanay, sayang lang ti oras nanang. Apay sayangin ti oras sa mapagbagaan baro. Amok matenteramidag na ang pagdanagan nyo, basta itedyo kada kami, di allowance nga rumbeng para kada kami, agbasa kami. Kasta nga ron tinapasamak manong nami idiretson ni nanang kanyak ti para kanyak. Kasta met kani girly ti para ken kuana. Ket gabota tinungpal na nga sinubraan na manong deta. Manso. Nang rona manong nami ket adamat ten babae nga kursunadak. Amok meten dagaran tani second year college sa akon. Agraduar tumeten niya girly iti senior high school. Third year kung tuninto nag first year. Manumutan nga tawon ni nanang no kanjay. 3 years tumeten. Hello, Susan. Ay, Marlon. Tayo nagbilihan na. Kasang pet siguro di allowance mo nung gapo kininanang mo di Hong Kong. Kan? Dito nga ron. Kana na siya awisan ka kita panda di special mat nga lugar Jollibee? Oo. Ori na to eh. Nga madadang na si special na ito, special nga lugar. Siyempre, kapag special kanyak ni Susan Manong. Po, pinarnek kumat at merienda. Ada allowance mo. Labay ka nakpay. Masapol mo. Okay lang, okay lang. Hamo nga ipadbadawat kanyak nagito pagbambanungan ni nanang mo. Si kamot. No kwarta kon. Awang bibiyang ni nanang kon. Dili bagbagakin ka. Nga inutem. Kakaiso na nga do. Oh, parakin ka. Talugasot ba't lagayam? Kituan. 1, 2, 3. I love you. Alangan mo't nga talo nga saglilima ka. Takloon naman ta. Uno talo nga sagsagaribo. Sige nga nun. Awantek kapot heartily given, di ba? Because I love you. Talaga? Kahit mo. Tagbuhit sila eh. Kahit mo. At-check-in ta. Tuloy pagbagam, loko. Masikugan nak ngay. Kabilitan ng ikasar na. Ikasar ng sakripisyo din nanang mo. Di mo lang mo panunutin mo. Ay, ado di kita agri-grikat dito nga OFW kahit lang nga may kandinaran niya ka masakbayan di kita nagdakat pagkatapos ka sa taramide. Kahit dumayatak, kahit masikuan na, agasawa ta nga din ang oras. Ninto pa lang nanang mo pagdawatan tati igatang tigatas anak ta. Naglaing ka nga sumausig ha. Ngayon data magusto ka nga, Susan. Ano? Naguni ka lang. Kayat ko mga perming pagtayuk-tayuk tarag na. Ada kidi ni third year college manong name idibigla. Nga awan ti maawat mi nga pauit ni nanang. Girlie, manong, sabi nga tanga matlangan ti ipauit ni nanang. Baka nagbaliw man ha? Nagbaliw nga? Baka daman ng lolo kinluwa at pagpapagitan na. Kaya ano problema na? Okay mata. Gata ang amin.
kang kanay nga binulan nga panayon ka. Takasano ngamin, nga di kag panayon ka, adamat nobya mo, i-date mo. So kaya paggastusan, di ka lang mabaing. Nato ka na? Loko ka. O respeto mo kanya kamanong mo. Amo mga sarita, respeto. Di ka mo amog respeto. Lala, padasem. Padpada talaga ako, respeto na. Di ka mandanagan? Mama, mandanagan na. Natawagam ni nanang, tawagam. Diyak nga rod man tawagan na, unattended sa cellphone na. Nabayagan nga saan nga naka-online. Apa nga ta? Dakit-dakas ka na pasamak yung kuhanan na. Ika na sa nga rod, noon, may allowance ta. Datang ti problema ita. Kapilitan nga agsardin nga agbasa. Stack mo. Sus. Alam na, tawagan mo na. Sikat pang tawagin na. Damat pagtawag mo, kapihang nga sikat pang tawag ko ma. Sus, boy, ah. Ngayon, diyak ka rin matawagan. Di agdan ore siya, kajak mo matawagan. Hindi ka man kadalulukin, Lola. Kasalutsudan. Nung tawagan ni Lola. Sika na. Sige. Di speaker mo, tap naman ko. Hello. Lola. Ni Carlina ito eh. Namuk ata nakapunbok nga rin dito. Nagamot yung cellphone ko. Nga keypad, balasan ko. Napya ka na kayo, touchscreen. Ana. Musta kayo? Lola, awang kortamin. Di nakamatan pa uwitan ni nanang. Sa amin matan matawagan. Kat no saan nyo matawagan ni sunakat, kastamad ka na kami. Madandanagan kami. Di mo matan matawagan, timanugang mi, nga inayo. Sa nung ordeto nanti, apa nga ta? Data mo. Uri ta kami kinilolong nyo kat apay nga ta. Harantami kumamat tumawag ka na kayo. Tamangang kunak no nablakan kami. Black na kami ni nanang nyo. Kat na kayo kat matawagan nyo. Ang nakauna kay lang. Apay nga ta. Adang katanda kasang napasamak yung kuha na. Kit awan at makasungbat ka na yata no saan mo lang isum. Kasano nga ron? Awan ti mapanunot yung aramidan tayo. Kaya dahil kumakat ti makapanunot ti aramidan tayo. Kapag tala sidsidap ta panunot yo. Anta kami kinilolong yo. Agency. Anang agency tinagkuan na. Diya ka mo. Adam amuyong nga kadwa ng di Hong Kong. Ang mabalintay ng pagtawagan. Met. Dedi nang gayem ng tulong keng kuha ng birok ti employer. Kita kayo kumatiba kamukit. Ano awan tinay na kata kayo? Awan. Ando yung bagana idiang yung dinamat ibaga na sino. Basta adda gayem ko di Hong Kong nga nang sapul kanyak ti employer ko kunana. Dinamat imbaga nga rod. Intad kumana di account number na just in case nga kasto ti papasamak at mabalintay nga tawagan. Dagiti kakabagyan tayo nga sa jay. Mabalintay man katawagan. Awan ti amutak, awan amuk kareta. Da kayo da kakabagyan tayo nga sa jay Hong Kong, no? No kagayom nyo da, no ana. Manong Nemi, pati dalulo kini Lola. Talagang awanin ti kontak din nanang kadakwada. Nalangarotin. Panak nagbasa manong Nemi, pagpagisulang na pagpletek. Hindi makitak ni Susan. Susan? Ana? Nakaawat ka manin? Allowance mo? Dawa ng merienda? Kaya doon nga problema kita eh. Napay? Kasalahan na tuktukan ng biso ko na. Kaslawang kwartam. Saan lang ang kasla? Talagang awang kwartak.
No? Siga pa yung anak ti taga Hong Kong, inana. Sa, di ka man nagangaw kasta. Sana kagangaw susan. Talagang awang kwartak. Taapay. Kami mga makontak ni nanang. Ano? Di min makontak suna. Talaga? Ha, nagagangaw. Iso nga inasadgan na tapautaan naman. Ang pagplete kang gawin. Numalpas doon ti klase. Ang pa'y pangal daw ko. Katawa kasta. Guna takitak noon ta kwartak. Pagpagisumat nga ito, da kanyak allowance ko. Naminanon nga nagtadakang ka sa Go 100 na talo. Pag merienda ta, ikang kapay no ko, di ba? Binilang mo. Diyak na bilang. Tapay, kahit mo isublik. Loko ka. Itad mo kanyak, kalbasan na pasublimet. Pasubli ka taon, kwartakon. Ay, maitid ko No dumawat agad di balay, pag isulang di allowance ko. Dumawat ak man di 300, ng itid ko kiniya Marlon, kung ako mga rod. Madi Nasa nga gasot ito Anong samdata na? Ikaal mo ta 50. Sa mong to pagpleteng agawid at duman. Kinin tubigat nga rod ba na yun? Bahala ka to na. Girlie, manong, paalam ti pinagplete. Ada, subrak mo ko ha, so nga, ada kakautek, mantid ka man. Ay, madi amano. Ala na ha, kaya akong pagplete ng bigat. Bahala ka Sakit na kinagin-ino ta. Ilatang emergency nga hampay mahanta makontak ni nanang agad. Isot ininutak na di naisip-sipit ko na idultuling ko. Ano na? Nati ka mang takawag. Sursuag sukay na silad mo. Ano ni manong? Ito ba pampangungot mo? Nagpatulong ka kadigdig kakayin mo. Panak kinidahan ni Manong. Oy, Marlon, no ibaga mga uminom tayo no pang-asim. Matibagi ka uminom. Matigatan ko, tinuman si Kamet. Pautang ka man ang kwarta. Si Kamet yung dati abroad ti inana, tumutang. Di mga orden makontak. Mat na nagpawid. Hana? Baka dabasol yo. Gani ala na. Mano kung may kuking ka? Kita ano manay dato? Saan gasot? Anong samdata? Ito maminsan, awan to may kuking ka. Masusur kung tumat aminin nga gagayem kung ano name damang ted 50, damang ted 20, kaslaglag palpalaman mano. Idin to di ka da kwartak no. Nagpamirienda ka man, kunada kita, nagpamirienda. Painom ka man, kunada, painom. Ita kita kasapula kung titulong ta. If mo nimit na gito kastoy, mapaspasama ka. Manong nemi, sinukain ko ti kwarto ni Kerly. Barbarin ko naknon da makitak nga hindi mo lang nawan tultulin. Imawan. Natutalat na kindiang ang dak kwarto na. Alam ano, kapit dakat kwarto. Ni, kapit kita, ano di kita pulpurais mo ta? Oo, puls kwarta ko, barbarin ko nak na masarakak tinaginom lang. Umat ka niya ako, nibas mantayin. Kasanawa natin. Patasin naman nga tawagan ni nanang Ngam kaskas di manong name nga saan may makontak. Nagdua bulan yun. Bisin kami. Nga man, magibagat. O gumutang naman takaruba. Siyak tinapantadyak mat mapaon ni Gerli. Ana, nabag nga aldaw Oy, apay. Ibagbagam no ka nga bibiyang mikang ka. Kada kayo, apay ibagam ita.
Inanawit. Handa kayo nga bibiyangan ng kahit. Makakalalas man na karuba kayo nga. Amo nyo kinapakisap-saplid ko pa yun. Pakay-kay ko pa yun. Ito yung nagbabaitan tayo. At kaslamin lang ta kami ti sa nagdaldalos. At maiyangin di kita ruot nga gaputayan nyo. Kit masapol nga kay kayak atap na mayangin ko may kada kami. Ano masapol mo? Nabayagan nga sa nga nagpawit ni nanang mi. Nana. Kat. Nasusurmi amin nga gagayam mi. Ada saan nga mangted, ada mangted. Masid lang. Kat. Barbarin ko na noda may tulong yung karuba mi. Kadanat may tulong mi kang ka. Kada kayo. Awanan ti isaang mi nga bagas. Nana. No bagas ti masapol mo agad pautangan ka. Ako, gatang mitch dain mi. Ay, dadan. Siyak pilat mang Ted, baamon. Sabi nga nga saan kaya nga mapan yan dalulo kinilula yo. Timawag kami di, pati isuda ka. Handa makontak ni nanang. Kaya nga min di siya yanda ah. Kayo kayat. Apay. Mabaing kayo itang umasideg. Gabutan no kasta nga umay dito to, kat awang pulos respeto yung katakwada. Mangmangagmimat ka. Diba nagsungsung batyo? Bugtakin nyo pa ida. Kaano rin di pinangbugtak mo kinilula mga staon tagargar na. Data ka dito rumbeng na. Kita sino kung matakasidgan nyo, no saan nga dalulo kinlola yo. Da kami akaruba yo, daan da ka mga kabagyan. Mabaing kayo nga mas na kita. Gabot taong babain nyo kadakwada. Aon respeto yung kadakwada. Yung mga pinatakas dyan ni nanang. Hampay masumbatan dalulo kinlola yo. Kinori na kayo, di masungbatan sa lutsod yo, saktukid din. Kinawamit na kami nakasyon mi kininanang nyo. Ing kayo dyan, dalulo kinlola yo. Ngakit apay, gapot na pride yo. Gapot ka awan ti parang respeto yo kadakwada, kita mabaing kayo nga umasadeg. Sige na. Ingkam nga rot itay ang dalulo kinilola. Napangkam nga rot kini Kerly manunaymi ket idi tapastre kanda kami. Nagmano ak kinilulo kinilola. Nadyak na pupuutan ti panagarubos digiti luwag. Mano ak man lolo. Mano ak man lola. Mano ak man lolo. Mano ak man lola. Nakasyan na kayo ni Apo Diyos po. Kaya dapat nga rin nga luluwa kayo. Noon niya man na kita naglablabsan mi kat nagkurkurangan mi kada kayo lolo, lola. Pakawaran ta kam kuma. Na amiris mi itan. Nga rumbi nga respetuan na kayo. Nga saan kasya ti panagsungsungbat mi kada kayo. Matay kami ni Trigat, matay kami ni Tibisin. Tabi na ba anak kami matan ni nanag. Awan ka di pa ti damag yung keng kuana. Awan pa lolo, lola. Bakit? Nakaluto ka matan ang kadi. Nakaluto ako. Ore sa mong ilak aman na kita pukot akin. Gadagsarin ta makanta yun. Kapag isuunay ta na ilakam nga ti pamigan. Kaya nagluto ako tuman bigatin na. Mamakantay amin. Sige nga, lola. May kayo tulungan din, lola. Sige, may kakarod din.
Nagbati kami kinilulo manong na iti salas. Yururay mi lang kinilulay yung umasidag kayo kada kami. Nga maamiris yun iti bidot yun. Kahit napasama ken may kayo. Nabit pa yung minuan niya, tigapunan no apay nga. Kasi diya tinapasama. Tadasimang pet, nga nagapu di Hong Kong. Nga nangipadamag. Nga nangibilinan na. Apay ka nulolo. Adakab kabalay ni nanang niyo sa diya nga lalaki siyempre. Kahit masikog isuna. Idi na mundi amo na masikog kahit pinapanaw da. Kahit dinalangyo, imbas nga agawit din to'y, nagdanatan ka na siya nakasikog kay Kuana. Awahanin ti pagtrabaho ni nanang nyo. Tamasikog na ron. Yun oras na lang, ipas nga na di anak na. Kahit di lalaki nakasikog kay Kuana, kaliblib na ita. Bakit? Paritan na, nga da kami nyo kasyod nyo. Taday jay, urnong ni nanang nyo sa jay nga kwarta, tada ko maipawit na, ngem kinontrol. Jay, lalaki nga kadandanan. Kahit nasawan, bukod dada jay kwarta, nga awan tinasken nga, paramanan na. Mawatam di kahit ko sawan. Mawatak lolo. Sakbay nga naawanan ti trabaho ni nanang adamat urnong na sadya. Wan, adornong na sadya. Nga hinold di lalaki nga nakasigugin ko ana. Pinagtipon dan ti kwartada nga dua. Sadya, di kahit nasa wan. Nga adda ka di lalaki ti kontrol. Iso nga saan nga makaipaw. Itinanang nyo, gapota kung kontrolan dyan lalaki. Abay namin nga inaramid ni nanang tikas diyahe. Kaya dyan nga ti question. Agayat, ang sapol ti kasukat di tatang nyo, masapol naman ta talaga. Ngayon nakapatang matikas diyahe ti klase ng lalaki. Nagregregat ni nanang nyo, kabayatan ng trabaho. Ngayon may tatawan trabaho na. Panagkunakit, itultuloy na tagregregat. Gabutan nakasarak ti kas kadadya nga lalaki. Kasanong aro din, lolo. Diba nagbasa mi nga kapsat? Tibilin ni nanang mo karejay kalugaran tayo nga si Mangpet nga gabo di Hong Kong. Da kami kanupay laeng kinilulayo ti makamu kada kayo. Tanapyan to no mabalin ng lusotan kadajay nga nakaipitan na. Ket kapotay may kayo na po. Ket amuyo matindag mahano kada kami. Nga naamiris yo, tibidot yo, naamiris yo nga hanang rumbeng di kasya nga kinatangsit ken kaawan ti respeto yo kada kami. So nga lang. Da kami palang ti makamuka na kayo, nga po kami. Pagyamyaman ang minapod Diyos, tanapigsa kang palang kinilulay yo, ta makapagtrabaho kang pala dita bangkag, amin palang asikasuen. Napigsa kang palang mga asikaso kada kititaraken mga digwen. Ngayon, da kami palang ti makamu kada kiti masapol yo. Ngayon, dito'y kayo ngagyan. Panawan nyo palang ti balay yo. Kahit no damayat kang kasera sa jay, na pintas met, tapno iso pa pamastrikan. Ta dito'y din namin kinilulayo. Dito'y kayo ng trabaho. No bakasyon, tulungan da kami iti bangkag.
Tulungan ta kami, iti pagtarak na. Alawag. Kanuri no saan nga bakasyon. Sapaan nyo't agriing, tatumulong kayo pa lang agtrabaho. Sakbay nga mapangkay agbasa. Sapaan nyo't agawid. Dahil makaawid kayo, nadanto pa'y init. Umay kayo tumulong iti bangkag. Kaya sursuron nyo, agtarak kayo iti dingwen. Nalawag ka di, tigit ating bagbagan ni Lolo kabayatan nga mangmangan kami mano. Marlon, uwen Lolo. Uwen, ket ulitik Lolo. Pakawanan na kami. Sa minton ngul ulitin. Agsingsingpet kami. Kanamuda kayong respetaran. Kan mangrespetar ti padami nga tao. Nasihat to kasta. Ala, nintun bigat. Kaya itong alandi kita ruwatin nyo. To, dito yung tipagyanan tayo. Tas yakton ti mang sapong at damayat nga agkasera jay. So, papastrigan. Kaya trukyan yung tumaten. Tumulong ka na kami di bangkag. Iti agsapa. Iti malam. Agmalamalam iti Sabado ken Domingo. Nalawag. Karli. Nalawag, Lolo. Ket kasta nga ron tinaramid mi manong tumultulong kami. Amumin tagdalos. Amumin taglaba. La kami pa yan, sinublat nga agluto kini Kerli. Amumin maten tumulong di bangkag. Amok maten manong nemi ti manging pastor mang wayway kadagiti kalding. Nasursurok pa yan manong nemi ti agdalos nga mapangpakan kadagiti baboy. Fourth year college sa akong manong. Kumusta ka, Marlon? Susan. Oh. Kasla awan di lastog mo na. Lastog ka kanini. Come on. Kung namlan no naka-exam ka ti kwarta nga nagapodya Hong Kong. Kung namlan no nakalas-lastog ka makita nagbiriad na. Sa kamang talugasot. Kumusta mo tinanang mo? Awang pa komunikasyon mi. Dalulo ka ni Lola, nagyang kami sa Jayan. So, dante magpapasaka na kami. Baga, dalulo kin Lola yung nasingpet. Dasyat. Yung mga gapumitla ka da ni nanang mo, diya kwartang itid dalulo kin ni Lolang yun. Check man na mo. Baka inaramid lang ni nanang niyo ti kastoy. Tapno ni kastakit agsingsingpet kayo ng agkabsat. Tas abali man kami turong nyo idin eh. Nakarunakin ka, amom ti uminom. Di mo panunutin nga data nga itid ni nanang mo ang gastos-gastos nagrikrikatan na, di ba? Sabi ko man takasta. Sabi ko man. Ngayon, talaga nga napasamak ti kas Jayman. Tabigla manong naming nga dimteng ni nanang nga nakakutkot to. Nga daw ba nakakabsat mi man. Nanang, anak ko. Ay, Silvia, tatang, nanang, susapo yan. Awi gusto tilangam. Bagat na kalibasak pa ay bagat. Natulungan na nagiti padating nga Pinoy. Nga, nadaan ti pagplete, nga agawid. Nga ayawid ko dito iti anak ko. Panahawa ko na dyan ang demonyo. Apo na yan, anak ko talagang sarsarakam. Nga rod. Tagsanggasa na ka ng abrod. Nga madamat talo, duwa taon ko, talong taon ko ako. Sagbay nga nabaybayan kayo, anak ko. Kumusta kayo? Kita graduar to na. Ni Marlon. Nanang, nakim ni Apo Diyos ti amin. Plano ni Apo Diyos ti amin. Siguro, sana nga sigurado. No, intultuloy yun, nagpawit ka na kami. Baka no saan ko kumatwa na danon ti kastoy. Baka na yung awanak. Iso nga kunak.
nga nakib ni Apo Diyos ti amin tapno. Makapagbalbalaw kami ng kapsat. Tamanipod idi awang matan ti pawit yo. Amiris min ti amin. Iso nagkamang kami matlang kadalulo kini Lola. Plano ni Apo Diyos ti amin. Ngayon ikan tipig sa ken salunat ni Apo Diyos. Salunat dalulo kini Lola. Ken nakapaglibas kayo lang sa jay. Tapos na makapagdadan na tayo. Kaya adda pa'y bonus. Bonus. Dududwa ka mga kapsat dati. Adan may katlo kapsat mi. Huwag anak. Bonus na to Adiyo. Alis lang yung tumad lang ti makapag-recover. Tawag sublin tumad dati nga salon at yun. Ang tangay. Dito pa nagbangkag. Kan pa nagtarakan dalulo ni Lola. Kat makatulong. Nagtitinulong tayo amin dito Sigurado. Umansanso ti biyak tayo. Uri awan ti agam abroad. Kinon ko nak manong name taday at talaga ti simbrek ti panunot ko nga nangamiris kadagiti pasama. Nga ti agdama manong name na pasublim at laing ni nanang ti dati nga salunat ken pamagina. Nga tumultulong kada tatang kadalulo ken ni Lula manong name. Naging ka nakapaggraduarak met laing ket nagtake ti board nakaruarak nga ti agdama manong name ket mangop opisina idi bangko. Mangop opisina kami kini Susan. Agraduar tumuten manong name ni Curly kada ito nga tawen iti kurso nga nursing. Adan na nanay nga nagkinawatan ti puso mi kini Susan. Ket tilangin panagurnong mi ti orurayan mi sa amin tumuten bangunen ti bukod mi nga pamilya. Ninanang manong name aduman di kita gar-aram ken kuana ng tinan kayat. Nagsipot na tinan kayat. Nga masaktan manen. Umanay ka nun, nga pinadas na pa'y namindwa, pinadas na pa'y naminsan, tapno makaala ko matikasukat na di tatang, nga nakapatang matikas jeti klase ng lalaki. Niya, ading mi manong nemi nga anghelo, nasingpet, ken makaayo, kung nadalulo kin ni Lola, kadwa di idang mapanitibangkag, liwliwada ka no, gasgasat dan anghelo akabsat mi itina. Dahil nga ron, ti pagkasalita ak manong nemi saknan iti respeto. Maamiris na ginibidot, ket amo tayton nga respeteren, titong galmaysa, tao tapno agbidot, sabal lang kami talaga, iti impluensya taglawlaw, inudumgig tayo kadagiti natataingan, nakaroon na kadagiti lulokin lula tayo, madisplinaan tayo ti magpagkita. Tuwing nga agyaman nga pagaya mo, Marlon. Thank you, Marlon. Niting ka pa nagsurat. Thank you, mat kadagiti nagbuya.